Sabi naman ng lolo ko, walang tatalo sa 1960s, panahon ng rock and roll and soul. Wala yan sa lolo ko! Mapa 70s, 80s, 90s, 2000s hanggang sa future. Lahat yan, panahon para mag San Miguel Pale Pilsen. Mula noon hanggang ngayon, San Miguel Pale Pilsen, the true global Filipino beer. Drink responsibly. Travel na sa inyong suking tindahan. San Miguel Pale Pilsen. Bili na! Drink responsibly. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Inararok Iran Kabalayan. This Christmas, let's open our hearts, hindi lang para tumanggap, kundi para mag-share ng love, maglaan ng oras, at malasakit sa isa't isa. In this season of joy, let's remember, the best gift we can give is kindness. Whether it's a smile, a hug, or a simple, kamusta ka? These small acts can brighten someone's world. To the young ones, keep dreaming, keep believing. To the not so young, keep inspiring, keep loving. From my family to yours, may your homes be filled with laughter, hope, and love this Christmas and always. Pagbati mula kay 4th District Representative ng Pangasinan, Manay Gina De Venecia. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Pinararok Iran Kabaloyan ko jad baloy na bimaloy. Mangkakasakay tayo ya abotin so Pasko tan balon taon. Ya kaiba tayo so interon pamilya tayo. Ya walay likot, ligsa, tan aruan ed balang sakay. Say kabalik say Pasko kumun ed bilay tayo. At nalik na, nasaray tutuon ang iter na panangaro at sika tayo. Jad pangiter na respeto, panangyan sakit, tan panangaro at sikara. Sa pagsalubong po natin sa darating na bagong taon, sana maalala po natin pasalamatan ang ating mahal na Panginoon sa lahat ng mga biyaya, pagsubok, problema na dumaan sa ating buhay. Kaibayo si Maminta, Tansay Pamilya. Merry Christmas everyone and Happy New Year to all. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bacayao Norte, Paborito. Bacayao Sur, Paborito. Barangay 1, Paborito. Barangay 2, Paborito. Barangay 4, Paborito. Tanchat Bulusan, Paborito. Aya, Sur 88.1 Radio Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE.
WJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number 1 pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sari balita, impormasyon at loob tan paway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba sa kapaboriton Dennis Mujares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:07 na kabwasan. Masantos tan maabig ya kabwasan luyag na Pangasinan. Wadyan ipaparungtal sa programan maabig ya kabwasan Pangasinan. Pakasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal. Agawad loob na 24 oras. Naringalan jalabat DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Nakaulupyo da sayang kabwasan. Maktaryon Lingkor, Timog ti Pangasinan, Dennis Mujares. Kaibamat si kapaborito Errol Horado. Tanja technical control si Engineer Nixon Dakal. Agunatan na Miyerkules, petsa 7 bulan na Enero 2026. Jada saray ulo na balitad lokal. Balitad kabwasan Jad Radyo Pangasinan. Bigaran minor de edad nan amos at dayat sakay suinatoy. Balitad kabwasan Jad Radyo Pangasinan. 17 anyos siya laki narel at aktor na pangilalako na Cebu. Balitad kabwasan Jad Radyo Pangasinan. Malulaki nalnarmat ada ilog inatoy. Balitad kabwasan Jad Radyo Pangasinan. 63 anyos inatoy at aksidente. Balitad kabwasan Jad Radyo Pangasinan. Unda pagtayo jada saray balita ada nasyonal. Inflation si MIPA sa ng Desyembre 2025 palapag na PSA. Balitad kabwasan Jad Radyo Pangasinan. Duterte hunihirit lamot ye basura na ICC sukaso. Balitad kabwasan Jad Radyo Pangasinan. Mayon intagoy at alert level 3. Balitad kabwasan Jad Radyo Pangasinan. Kulungan ng Diskaya jad MBI akaridila. Balitad kabwasan Jad Radyo Pangasinan. Aray aga na deliver iran na balikbayan bak sa i-release na BOC ante siya agaw na saya puso. Balitad kabwasan Jad Radyo Pangasinan. Oras nila alas 6:10 na kabusan tanatan wajaray detalye at balita da lokal. Sa 63 anyos, sinatay at aksidente agawa jad barangay doon na Montano, Bali na Umingan, Pangasinan. Uno nga investigasyon na pulis Umingan, agawa sa aksidente pasado alas 5 at kabwasan sa may biktima so akalugan nan akasabilad ingkagawa na aksidente. Bimangga jad bunag o binangga sa bunag to niya
nasa kaya Isuzu Giga traktor. Akagamor na sugat sa biktima jada nandaroan parte na laman tan si katoy imbati ka patambalan bang balat indiklaran dead on arrival. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Balulaki nalner jad ang Alacan River na barangay Inlambo Valley na Mangaldan, Pangasinan. Sa may biktima so mantaon na 17 taga Valley na Sampabian na unong investigasyon na pulis sa Mangaldan na 5 ilog so biktima kaiba so kakaroto niya piyan man amos sa dabitan ilog banda dalas 4 ng arum. Lega niya si katoy manamos sa 5 daralom niya pasa na so biktima singagan na empakal norto niya kaiba sudwaran kakaro na biktima. Tampol yan ay salba sudwaran biktima taninawit niya patambalan lega niya sa may kaiba dara niya. So aglanay sa sabi yung mabilay jad patambalan. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Minor de edad akaluwatan nagginawan anti-drug bypass operation ya ingkasa ed oras na alas 9 na labi jada barangay Santa Rosa Valley na Santa Maria, Pangasinan. Sa may suspect so mantaon na 17 si katoy siningkat yatampola kaya rin inyawata so shabu adasaray operatiba yan ang panggap ya po surveyor. Kumpiskad suspect so 0.073 gramo na shabu tan si katoy inawit jada police station for proper disposition. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Wala siya gagawin sumalat niya investigasyon ni Pakarad sa kaya di city anyo siya laki yan alner jada Valley na Bulinaw, Pangasinan. Unong investigasyon na pulis bandada alas 5 na ngarem na nalimad gilig na dayat na barangay Pater. So biktima piyan mangalan na litrato kay bato niya so kakaaro to. Apan tungtungan na sa rayasan kakaaro ya si Karasuman Amos nang bigla na si Mabiso Maxilia Daluyon tan Inyanor na daluyon sa biktima tan sa may kay baton BE. Tampul mo tini salbaso BE lega niya sa may minor de edad. So pala si Anapan na sa raya rescue team. Hanggang sayang bagta at gagawin sa malaknaba investigasyon ni Paakar at sayan insidente. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Jad sang konuran niya balita da lokal. Bangkailanin sa media patambalan subalulaki na aksidente jad Bali Nasual, Pangasinan. Sa may biktima so mantao na 16 si katuloy na aksidente at oras na alas 8 na kabuasan jad barangay Kapantulan na Dabilan Balay. Unog investigasyon na pulis mamamaneho ng motorsiklo si biktima na nabigla alus kontrol to niya sumunabila singegan na sa may impact to bakyar to niya. Akagamor na sugat dyan ang dalawang parte na laman sa biktima tantampol yung batik yung patambalan bang balot si katusod indiklaran dead on arrival. Balitad kabuasan, Jad Radyo Pangasinan. Naringalan na rin katibukalan niya balita da lokal antis tayo nung dapag dasaray balita da nasyonal. Wadyan ni Repigaran Paimano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Lahat tayo'y laging nagsisikap para abutin ang tuktok nating hanap. Kapag hinahabol ang pangarap, di kumukurap kahit mahirap. Tatak ng tapang, ito ay ang tunay. Tatak ng tapang, tatak
responsibly. Itagay ang tunay, tatak ng tapang, tatak Ginebra. Drink responsibly. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, AB Fernandez East, Tagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Umangon na at samahan ang inyong mga kapaborito. Maabig yung Kapuasan, Pangasinan. Dennis Muhares, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kapuasan Pangasinan. Dito lamang sa number 1 pop music station. WJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Oras po natin alas 6:18 na po ng umaga. 6:18. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado. At narito na po ang detalye ng ating mga pambungad. Almusal Balitang Nasyonal ngayong araw ng Wednesday. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Target ng Bureau of Customs na bago sumapit ang Valentine's Day ay tuluyan ng mai-release ang mga balikbayan box ng mga OFW na hanggang sa ngayon ay hindi pa na-i-deliver sa kanilang mga mahal sa buhay. Ayon kay Attorney Chris Bendijo, Deputy Chief of Staff ng Office of the Commissioner ng Bureau of Customs, sa ngayon ay nagsasagawa na ng mano-manong inventaryo ng mga kahon ang mga tauhan ng custom matapos na hindi magbigay ng master list ang deconsolidator firms. Ipinaliwanag niya na kailangan pa nilang tukuyin ang mga may-ari at address ng bawat kahon bago isort ang mga ito batay sa kanilang destinasyon sa Metro Manila at mga lalawigan. Ayon kay Bendijo, upang pabilisin ang proseso ng paglalabas ng balikbayan boxes, inatasan na ni Customs Commissioner Ariel Nepomuceno ang ahensya na pag-aralan ang pagdaragdag ng mas maraming logistics partners. Humihingi rin naman ang opisyal ng pasensya at karagdagang panahon mula sa mga apektadong OFWs at nagpahayag ng pag-asa na ang pag-release sa mga ito ay hindi aabutin pa ng kalagitnaan ng Pebrero. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, sumipa sa 1.8% ang inflation sa bansa noong nagdaang buwan ng Disyembre dulot ng pagtaas ng halaga ng pagkain na may mataas na demand sa nagdaang holiday season. Ayon sa Philippine Statistics Authority o PSA, ang naturang inflation rate ay mas mataas sa 1.5% noong November 2025 pero nasa 1.2 hanggang 2% forecast range ng Bangko Sentral ng Pilipinas para sa naturang buwan. Sinabi ni National Statistician at PSA Chief Claire Dennis Mapa na ito ay nagpapakita naman ng 1.7% average inflation para sa buong 2025 na mas mababa sa 3.2% noong 2024 at mababa sa 2 hanggang 4% target ng BSP. Ang halaga ng pagkain at non-alcoholic beverages ay nagpakita ng pagtaas ng halaga na nasa 1.4% noong December 2025. Ayon pa sa PSA, ang pagbababa naman ng 2025 average inflation rate sa bansa ay dahil sa bumabang halaga ng pagkain at non-alcoholic beverages index na may rate na 1.2% mula 4.4% noong 2024.
Ang pagtaas naman ng inflation rate nitong December 2025 ay dulot naman ng epekto ng bagyong Uwan na naging daan ng pagsirit ng halaga ng mga pagkain at serbisyo. Ito ay nakapagtala ng vegetable inflation na aabot sa 11.6% mula 4%, partikular ang pagtaas ng halaga ng sibuyas na pumalo sa 79 mula 48.2%, talong 29.4 mula 6.5%, at kalabasa na 20.1% mula 8%, at tumaas din ang halaga ng isda sa 9% mula 8.6% dahil sa limitadong import arrivals. Bumaba naman ang inflation rate sa karne na mula 4.2 ay naging 3%, dulot ng pagbababa ng kaso ng African swine fever. Mabagal naman ang inflation sa manok mula sa 1.9 na naging 0.7%. Ang inflation sa bigas ay may moderated deflation na 12.3% mula 15.4%. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. may itinalaga ang pasilidad para sa kontratistang si Sara Diskaya sakaling pagbigyan ng korte ang hiling na maibalik sa kustodiya ng NBI. Sinabi ni NBI Director Lito Magno na may custodial facility ang NBI kung magpapasya ang korte na payagan ang mosyon ni Diskaya. Tanging ang direktiba o order aniya ng korte ang masusunod at handa ang NBI na kupkupin sa pasilidad nila si Diskaya. Noong nakalipas na 2 linggo nang maghain ang kampo ni Diskaya ng urgent motion sa kahilingan na mailipat siya sa NBI detention facility mula sa kasalukuyang piitan, ang Lapu-Lapu City Jail. Inaasahang madedesisyonan ang motion sa Enero at 13. Taong kasalukuyan ang itinakda arraignment sa kanya at walong opisyal ng DPWH ng Davao Occidental. Ito ang dinidinig na kaso sa Lapu-Lapu Regional Trial Court Branch 27, kaugnay sa Ghost Flood Control Project sa Barangay Kulaman sa Jose Abad Santos, Davao Occidental na pinondohan ng 96 million pesos ng pamahalaan. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. tinanggihan ng International Criminal Court o ICC ang nais ng kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na magkaroon ng access sa mga pribadong komunikasyon sa pagitan ng registry ng korte at mga independent medical experts na tumitingin kung kaya nitong humarap sa paglilitis. Sa 5 pahinang desisyon na may petsang December 23, 2026. O December 23, 2025, sinabi ng ICC Pre-Trial Chamber na hindi na-justify ng depensa ang pangangailangan sa urgent disclosure. Nauna nang hiniling ng kampo ni Duterte sa korte na utusan ang registry na ibigay ang lahat ng email, liham at tala ng mga pag-uusap sa telepono kasama ang medical panel. Sinabi ng depensa na mahalaga ang impormasyon upang masuri kung paano ibinibigay ang utos ng korte at kung ano ang mga dokumentong ibinigay kabilang ang medical record ni Duterte para isailalim sa pagsusuri. Pero sinabi ng chamber na pinamumunuan ni Judge Julia Motok na ang registry ay isang neutral organ ng korte na ang panel ay makipag-ugnayan sa mga eksperto upang maipadala ang mga ipinag-uutos nito. Idinagdag pa ng korte na ang depensa ay meron ng lahat ng kinakailangang impormasyon upang ihanda ang kanilang mga obserbasyon. Si Duterte ay inaresto noong March 2025 at kasalukuyang nakakulong sa ICC Detention Center sa Dahigo upang harapin ang mga kasong may kaugnayan sa krimen laban sa sangkatauhan. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sa pinakahuling balitang nasyonal, Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. itinaas ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology of PHIVOLCS sa alert
Level 3 ang Bulkang Mayon dahil sa patuloy na aktibidad ng bulkan. Sa ilalim ng Alert Level 3, napapakita ang bulkan ng magmatic eruption at tumataas ang posibilidad ng lava flows at mapanganib na pyroclastic density currents o PDC na maaaring makaapekto sa itaas at hitnang dalisdis ng bulkan. Posible rin umanong magkaroon ng pagsabog sa loob ng ilang araw o linggo. Sa pagpasok pa lang ng Enero, nagtala ang bulkan ng 346 rockfall at 4 volcanic earthquakes na mas mataas sa 599 rockfall events sa buong buwan ng November hanggang December 2025 na tumatagal ng 1 hanggang 5 minuto. Sa nakalipas na 24 oras, nagkaroon ng 85 rockfall events, mahinang banag ng crater glow at pagluwa ng 702 tonelada ng asupre at pamamaga ng bulkan. Bunsod nito, pinayuhan ang agarang paglikas sa loob ng 6 km permanent danger zone upang maiwas ang panganib mula sa lava flows, rock falls at PDC sa ibang volcanic hazards. Pinag-iingat rin ang mga piloto na iwasang lumipad malapit sa bunganga ng bulkan. Dahil dito, katuwang ang Philippine Army, PNP at BFP at kanilang mobility assets ay agad ipinatupad ng mga lokal na pamahalaan, ang Albay at mga LGU na nasa paligid ng Mayon ang evacuation sa 729 na pamilya o mahigit 2,200 na katao na nakatira sa loob ng 6 km permanent danger zone na mula sa mga bayan ng Kamalig, Ginubatan at Santo Domingo. Noong isang linggo, ilang pamilya ang lumikas mula sa danger area ng bayan ng Ginubatan. Sa bayan ng Kamalig, agad ipinatupad ang paglilikas ng nasa 166 na pamilya mula sa barangay Anuling, Suwa at Kirangay. Ayon kay Roderick Mendoza, hepe ng Albay Provincial Safety and Emergency Management Office, sa tala ng APSEMO ay umaabot sa 79,315 na pamilya o higit 300,000 katao ang nakatira sa mga danger area ng Mayon. 700 na pamilya dito ay nasa loob ng 6 kilometers. Siniguro naman ni DSWD Regional Director Norman Laurio na naka-preposition at handang ipamahagi sa mga apektadong residente ang aabot sa 111,000 food at non-food items na nila na nakaimbak sa iba't ibang warehouse sa lalawigan, bukod pa sa kanilang 100,000 standby food packs. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumayin nyo ang ating mga pambungad, mga almusal balita ngayong araw ng Wednesday. Oras po natin 6:30 na po ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dame yung Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. Ang Pasko ay paalala na sa kabila ng anumang hamon, ang pag-asa at pananampalataya ay laging magtatagumpay. Habang tayo'y nagsasaya kasama ang ating pamilya at mga kaibigan, alalahanin din natin ang mga kapwa nating mas nangangailangan. Bigyan sila ng ngiti, tulong at pagmamahal. Sa bawat mamamayan ng Malasiki, maraming salamat sa inyong sipag, tatag at walang sawang suporta sa ating bayan. Patuloy po tayong magkaisa para sa mas progresibo, mas maunlad at mas masayang Malasiki. Naway mapuno ng kapayapaan, ligaya at pagmamahalan ang inyong mga tahanan at naway ang darating na bagong taon magdala ng mas marami pang biyaya at oportunidad para sa ating lahat. Maligayang Pasko at manigong bagong taon Malasiki. Asenso, Malasiki, Serbisyong Soriano,
sigurado. Popular sa balita. Taluran ka tao, naaktuan yaman na susugal, inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho, tan talagan na iya at malet, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say tanging ikaw ang katabi. Garden in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number one pop music station. Jad Pangasinan, walay saksakaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Jad Aguilar, Paborito. Basista, Paborito, Binmale, Paborito. Bugalyon, Paborito. Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito. mga taram, Paborito. Jad Orbes Tondo. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito po, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Bumangon na, samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan kapusan Pangasinan. Dennis Muhares, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Oras alas 6:33 ng umaga. Sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan, Maabig Yakabwasan Pangasinan, ang inyo pong makakasama sa umagang ito. Good morning, Pangasinan, Maabig Yakabosan. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado. Bakteryon Lingkor, Timog Pangasinan, Dennis Muharis. At kasama din natin dyan sa may technical control ang nag-iisang pogi sa puso ng kanyang misis, Engineer Nixon Dakal. Araw ngayon ng Miyerkules, Petsa 7 sa buwan ng Enero 2026. Kung meron kayong mga gustong iparating na mga hinaing, mga reklamo, mga suggestion, opinion, reaction at maging mga pagbati ninyo sa mga mahal nyo sa buhay, mga nagsiselebrate ng kanilang mga birthday, pwedeng mag-text kayo o tumawag sa 0939-100-9931 o kaya sa globe number 0927-974-2784. Ayan, At pwede rin kayong bumati sa pamagitan ng ating Facebook Live. I-search lang po ang DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito. Ayan. Good morning po sa inyong lahat, sa ating mga taga-subaybay. Ganon tayo sakbay at watan maalara. Ya mandiring. Lalo yung mga yung mga magsasaka. Ay, oo, mga early riser yung mga yan. At lalo din yung mga guro. Mga guro. May mas matindi pa dyan. Ano? Yung mga nasa palengke. Tama. Di ba? Yung mga nasa palengke, mas maaga. Mag-ano? Ayan. Speaking of palengke. Public market. Good morning pala dyan sa may Mangaldan na public market. Bakit mo nabanggit yan? Marami mo nakikinig dyan. Maraming nakikinig dyan. Marami. Marami tayong listener dyan. Okay. Ngayon, naalala ko lang kasi nitong mga nakaraang araw ay siyempre nagbabakasyon, nagpapalamig yung kanilang mayor dyan.
Saan nagpalamig? Nasa Amerika, di ba? Oo. sige. Isang buwan mahigit na. So, Mag-iisang buwan na. hindi pa dumarating nga ngayon. Bago magpasko, December 1st pa lang, December 1st week pa lang yata, wala na dito yung kanilang mayor eh. Oho. Hanggang ngayon wala pa. Wala pa. Oo, nagbabakasyon pa rin. Ayan. Oo. Oho. Kaya naman itong si acting mayor. Si acting mayor, yung vice mayor. Vice Mayor Attorney Johnny. Yan, Attorney Johnny Cabrera. Yan, oo. At ang acting Vice Mayor naman, itong si number 1 Councilor Chini Flores. Yan, oo. At syempre sa Harmony. Ng legislative. Nakapagaganda ng kanilang samahan dyan sa may Sangguniang Bayan. Oo. Ay naisip nila na magkaroon ng clean up drive. Uy, maganda yan. Clean up drive. Saan? Sila ang nagplano, sila ang syempre wala nga yung mayor. Oo, sila yung sila ang nagplano at sila ang nag-organize. Oho. Napakaganda nga ng title eh. Oho, anong title? Kalinisan, bayanihan sa bayan ni Juan. Uy, napakaganda. Pag sinabi mong bayan ni Juan, isang isang munisipalidad yan. Correct, oo. Ayan yung other term sa isang bayan. Kung bayanihan, sama-sama. Tulong, sama-sama. O, yan. At syempre, inorganize nga ni Vice Mayor Attorney Johnny Cabrera. Dahil siya yung ngayon, acting mayor. Inisyatibo to yan. Ayan, initiative niya. Kasi nga wala nga yung mayor eh. So, saan sila naglinis? Ngayon may schedule sila na linisan yung public market. Yan. Dahil nga nakikita ko sa mga comment dito dugyot. Hindi malinis. Pasintabi po sa mga ibig sabihin hindi malinis. Nag-almusal. Ibig sabihin hindi malinis. Okay. Itong sabi ni itong isang nag-text dito itong si Cesar Magno. Doon sa komento sa Public Information Office Mangaldan, Pangasinan. Action po, Mayor. Ayos ang sutindaan, makapabaing Sumangaldan. Ayan. So, referring to yung mayor, sino bang mayor dyan? Yung elected mayor. Yung mayor na nakabakasyon, na nagpapalamig sa Amerika. Ngayon, dahil wala dito, ang acting mayor ay si Vice Mayor Attorney Johnny Cabrera. So, nagkaroon sila ng inisyatibo. Pinlano, inayos, at in-schedule. Aba, kita mo nga naman. Bakit? Nung ayos na lahat ang schedule, at okay na ang kanilang programa, at ipapatupad na lang, aba, kita mo nga naman, biglang inilabas ng Public Information Office Mangaldan, Pangasinan, ang kanilang write-up. Anong write-up Siyempre, yan? galing ito sa may Information Office. Okay, anong sabi dyan? Direktibang market clean-up ni Mayor Bona. Kasado na. Ano yan? Credit, credit grabber? Hindi ko alam eh. Ayan ba'y utos ng wala ditong mayor? Yung nakabakasyon na mayor? Pakikiisa ng market vendors at stall owners sa clean-up drive ngayong Enero 8. Ngayong Enero 8. So bukas yan? Oo. Buti na lang, nakalagay dito, hinimok ni Acting Mayor Cabrera matapos ang inspeksyon. Pero yung sinasabing alinsunod sa direktiba ni Mayor Bona... mali. Teka. Parang kunyan, yung inaagaw ni Mayor Bona, yung naturang programa na clean up drive, na yan po ay inisyatibo ni acting Mayor Johnny Cabrera at ang miyembro ng Sangguniang Bayan. Ito okay lang naman yan yung mga ganyan na initiative ng iba. Tapos ilalagay nyo naman sa write up kayo ang si kayo yung making kanunutan. Mali hindi naman maganda. Hindi maganda. Nakalagay na nga dito, alinsunod sa direktiba ni Mayor Bona. Nasaan ba siya? Di ba nasa Amerika? Ang nakaisip nga nito si Vice Mayor Cabrera. Kaya nga, yung mayor nasa Amerika. Ngayon, nakalib siya. Bakit nagkaroon siya ng direktiba doon sa sinasabi ng Municipal Information Office? Teka,
natin, ituloy natin tong sige. write-up. Ito, inihain ng composite inspection team ng lokal na pamahalaan ng Maldan kay acting mayor. At parang siya na ang ano? Kay acting, parang may direktiba si mayor kay vice mayor. Teka, tanungin natin si Vice Mayor Cabrera. Kung may direktiba ba ang at nandyan nakalib din na yung mayor. kanilang municipal administrator, Attorney Chodora Serdan. Oo, ang ilang rekomendasyon matapos ang isinagawang paglilibot sa iba't ibang bahagi ng pamilihang bayan Martes, January 6 kahapon. Kahapon, nag-ikot. Kasama nyo ba yung mayor? Na nag-ikot-ikot dyan? Kaya nga umiikot doon sa Amerika eh. Kaya nga. Yung mga tao dito na nag-inspeksyon, kasama daw yung engineering office, nandyan din ang Menro, nandyan din ang MHO. Yung councilor naman, Committee Chairperson on Public Market, itong si Councilor Marlon Tibig. Kasama rin ang PNP at BFP daw na nag-inspeksyon. Pero wala doon yung si Mayor Bona, wala diyan nasa Amerika, lilinawin natin, nasa Amerika. Ayusin dapat sana natin itong hindi yung title pa lang, direktiba ka agad. Samantalang umalis ka dito first week ng December. Ay pag may nakikinig nga diyan na na may alam, baka mai-text nyo sa amin dito yung exact date nung itong si Mayor nagbakasyon. Ng Disyembre. Baka pwedeng At saka yung kanyang mag-alala, hindi ho namin babanggitin yung inyong inyong pangalan. Basta iparating nyo lang dito kung kailan ang unang araw na nakalib itong si Mayor Bona. Kailan siya babalik? At kung kailan babalik. Ayan, kaya yan ay talagang malinaw yung sinabi diyan sa Municipal Information Office. Malinaw na sinasabi niya may direktiba si Mayor samantalang wala dito si Mayor. Nakalib, paano magbibigay ng direktiba? Ang may nga dito, ang may inisyatibo nga itong Vice Mayor eh. Oo nga Yung acting mayor. Kung sino man yung sana may inisyatibo sa naturang programa na yan, yun sana ang sasabihin nyo. Sabihin nyo yung tama. At ngayon, kung may direktiba man si Mayor, wala siyang pakialam dito sa programang ito dahil yan ay pinag-isipan at yan ay ginawa sa kasalukuyang nakaupong acting mayor, 'di ba? Kaya't yan ay matatawag natin na credit grabber. Alam niyo, simpleng paglilinis sa palengke, tapos aangkinin niyo pa. Hindi niyo napabayaan yung mga namumuno. Hindi niyo napabayaan yung mga namumuno na iniwan niyo dito. Kaya nga ibigay niyo sa kanila kasi sila yung nagtatrabaho dito nagpapalamig ka dyan sa Amerika mas magandang ilagay nyo sana doon sa konyo, dyan sa Facebook ng Municipal Information Office. Habang nakabakasyon, si Mayor Bona ay nagkaroon ng inisyatibo itong si Vice Mayor bla bla bla. Yan sana. Pero nagdatanggawan, sing aliliwang basan. December 10. Ay, thank you sa texter. December 10. December 10 to January 9. So, ibig sabihin, isang buwan. January 9, sa kwan pa yan. Darating ng... 7 pa lang ngayon. Kaya nga so, sa isang bukas pa. Sa syempre, Huwebes. magpapahinga pa yan. May jet lag pa yan. Biyernes, Biyernes. Mapainawanitan. So, magpapahinga, malamang dyan sa next week na kanyan, pupunta sa kanyang opisina. Alam nyo, Eraramay at Tilak Jacomon, singatan si Vice Mayor Cabrera, acting mayor, Eraramay arum-iran na opisyalis, kalamor, agara ng bakasyon, agara imamot, imamot. Hindi ng holiday season. Dan nyo na kredito irarata. Correct. Mas magandang sinabi yun sana, nagpapasalamat si Mayor Bona
sa acting mayor Vice Mayor Johnny Cabrera dahil sa kanyang inisyatibo ay naglinis sila. Maglilinis. Maglilinis sila sa public market. Ayan sana, napakaganda. At ang balita natin dito, hindi lang basta-basta linis. At saka may pa-cute yung mga panis-panis. Andi, may drainage, i-flush. Yung hanggang sa kasulok-sulukan ay kanilang lilinisan at bobombahan ng tubig at kanilang sasabunin. Napakaganda. Aliwan sa may patik-patit. Palawpaw. Kung yun sana yung headline ninyo, napakaganda yung harmony ng legislative at saka executive mamaya pagdating ng nakabakasyon na mayor. Alam mo, ang inaalala ko dito, ang tuyli na andamat iraratay wadtan niya talagang mantatrabaho. Unsan si Karalaba Manaya Mike yan. Si Karamay wadtan nagpirag-pirag. Kaya nga di ba? Sila yung wala sa litrato. Kumbaga, yung mga nakaisip, sila yung wala sa litrato. Yung bang municipal information officer diyan kasama din ba na nag-ikot diyan sa public market? Alin yung municipal information officer nila? Ay, hindi ko alam. Kasi naglabas kasi ang balita ko dito, may inilabas na write up. May nilabas na. Biglang na bago yung kanilang write up at nilagay na nga na may initiative itong si Mayor. Mali naman na. May lumabas na daw na una. Daw? Oo. Nauna na wala naman itong si Mayor. Teka. Sa balita. Sinong siguro nabasa ng Mayor sa Amerika. Akinanggapin nga ko dito ni. Si Karalabat siguro. Siyempre, nakalib ka Nakalib ka? Sino ba ang acting mayor? Di dapat ang sinabi mo, ikargayo ditan, so ngarang ko, ang gano wajakad Amerika. Mali. Mali, nakalib ka nakalib ka Ibig mo sabihin na kahit na nakalib ka, nasa loob ka ng public market? Nasa Amerika ka di ba? Kaya huwag naman dapat ang inalagay nyo dito, direktibang market cleanup drive ni Mayor Bona na nasa Amerika. Kasado na, kanto kumon. Nasa Amerika? Oo. Paano yun? Hindi nga, di ba? Dapat ganun. Direktibang market cleanup drive ni Mayor Bona na nasa Amerika, kasado na sa January 8. Kanto kumon. January, pagdating na niya. Sana. January 8 nga sila naka-schedule actually. Ang mga ngayon, yung mga nakaupo ngayon, yung acting mayor at saka yung mga acting vice mayor, mga konsyalis, sila yung nakaisip na magsasagawa ng clean-up drive. Diba? Ngayon, magkakaroon daw ng paunang paglilinis sa fish section. Ngayong araw? Kahapon. Kahapon. At araw ng Miyerkules mula 1:00 ng hapon, parehong grupo katuwang ang mga tindera. January 7. So ngayon yan. Kaya at Huwebes naman, ang paglilinis sa fish section ay 1:00 hanggang 5:00. Kaya maling-mali yung title ng Municipal Information Office. Siyempre, yung mga market vendors dyan, bakit sinasabi nila na inisyatibo ni Mayor samantalang wala dito si Mayor? Ito, naglabas pala ng memo. Ito, yung logo, siyempre yung sa Mangaldan, memorandum. Basahin ko to basahin ko. Sa lahat ng nagmamay-ari ng mga pwesto at loob at labas ng Mangaldan Municipal Market. Mula sa Local Chief Executive, Paksa, General Cleanup, Bayanihan Program ng Public Market, Petsa, ika-6 ng Enero, taong kasalukuyan. Magkakaroon po ng malawakang paglilinis ng buong palengke, alinsunod sa 2026 General Cleanup Bayanihan Program ng ating pamahalaan at komunidad sa araw ng Huwebes, ika-8, mula 1:00 hanggang 5:00 ng hapon, Thursday. Pinapayuhan po ang lahat na iligpit, itago o isaayos ang anumang makakahadlang, makakaabala sa maayos at ligtas na pagsasagawa ng nasabing programa. Ito po
ay para maiwasan ng anumang aksidente o insidente ng pagkasira at pagkawala ng inyong anumang gamit at paninda. Okay. Kami po ay taos-pusong umaasa sa inyong pagdamay, tustos at pag-unawa at higit sa lahat ang inyo pong kabayanihan sa magaganap na programa. Maraming salamat po. Signed, Attorney Fernando Juan A. Cabrera, Acting Municipal Mayor. So, napakalinaw po. Malinaw. Malinaw po na ang gumawa ng memo na yan ay galing kay Acting Mayor Johnny Cabrera. Hindi po galing yan doon sa Amerika. nakalib na mayor. Ito, Siyempre, hindi siya makakagawa ng memo dahil nakalib eh. Hinahanap ko yung mga litrato nito. Mayroon nasa meeting, merong nandun sa may palengke. Nakikita ko naman yung mukha ni Mayor. Pero yung mukha niya doon sa may sa may page lang. Ay, sa page. Oo. Ngayon, pakilinaw po Municipal Information Office, yung inilagay ninyo na yung head, yung headline ninyo, na hindi, ganito na lang. Sinasabi nyo na utos ni Mayor Buna. Ganito na lang. Itanong na lang natin yung mismong yung mismong acting mayor. Itawag kinti diay. Kaya kung nakikinig si acting Vice Mayor Johnny Cabrera, ang tanong lang namin sino ang nag-inisyatibo sa naturang clean up drive? At sino ang nandyan sa naturang clean up drive? Kayo mat nan anunutan le arom, plano la, unsan i-implement la, biglan umpaway sungaranta kiyan. Akalib paano to na kinoy? Paano to na awalaan na sa atay direktiba oy? Itay akalib ya miyuroy. Kayo naman magasalso kinmot, may trabaho yo. Nakaukulan niya, pinumot ko muna, gawa, programa nan akalibya mayor, ninsaman kumunang gawala na atay memorandum. Dapat man kasi, ang gano'n kabakasyon kayo, at nagabay man trabaho. Pero ganayar ta kabakasyon. Hindi siyempre naramay. Marami ta totoo. Marami totoo pagalawon to. Yung mga tao niya. Ngayon nung may nakaisip na iba na magsasagawa ng clean up drive, dahil sa inisyatibo niya hinimok niya ang mga local government units dahil siya po yung acting mayor. Gumawa siya ng memorandum para maglinis sa palengke. Ilalagay ninyo ang may utos si Mayor na nakalib. Sa bagay, nung naglib nga nung December 10, nag-iwan ng executive order na yung ibang tao ang mamahala sa mga pipirmahan. Pwede ba yun? Ay, hindi pwede pwede kasi under the local government code, malinaw po yan, na in the absence of the mayor, kung siya nakalib, automatic, yung vice mayor, siya po yung acting mayor, siya po yung authorized na pipirma sa lahat ng mga dapat na pirmahan sa lokal na pamalaan. Yun po yung malinaw dyan. Bawal po na pumirma ang municipal administrator dahil merong vice mayor may vice mayor siya po yung acting mayor kaya balita ko tinago yan nila yung kunyata Hindi, buti nga lang at binago nila. Hindi naman pwedeng hindi makapirma yung vice mayor. Kaya nga nandyan yung vice mayor. Papirmaon. Hindi naman na nakalib yung vice mayor. Siya yung magiging acting mayor. Bakit hindi nyo papapirmahin sa mga dokumento? Diba? Sa bangko, hindi naman pwedeng administrator ng pipirma sa mga transaksyon sa bangko, di ba? Ang vice mayor, ang authorized lang dyan in the absence of the mayor.
Kaya yan po yung mga kwan legality kung sakasakali na wala yung mayor. Kung wala, nakalib. Gaya pumunta sa Amerika, yung mayor, siyempre automatic yung vice mayor, ang acting mayor, at siya po ang pipirma sa lahat ng mga transaksyon sa munisipyo. Pati mga pasweldo. Pati mga pasweldo. Ngayon, kung siyempre, acting mayor yung vice mayor, siyempre yung first councilor ngayon, under the local government code, siya rin ang aakto na vice mayor as presiding officer. Yun po yun napakalinaw dyan. Abangan natin. At ating alamin natin kung ano nga ba ang totoo dyan. Ayan, kaya't kumbaga, alam mo yung kantang yung folk song, Tagalog? Ano yun? Ako ang nagtanim. Iba ang kumain. Nagluto at nagsaing. Ako ang Kapalit ng maluto ay iba ang kumain. Ayan. Kaya yan. Huwag sana yung credit grabber ang gagawin nyo dyan. Kung yan ay inisyatibo ng isang tao, dapat na puriin ninyo dahil naisipan niya yung ganyan na programa na makakatulong po sa ating kapaligiran, sa ating environment. Makakatulong sa mga taga-public market, yung mga nagtitinda dyan. At dapat sana ay magkaroon ng good relationship, yung harmony ng legislative at saka executive mamaya. Huwag yung kung naman, yung hindi nyo binibigyan ng importansya ang mga naisipang programa ng acting mayor ng Maldan in the name of Attorney Johnny Cabrera. Sa aming pagbabalik, talakayin din natin itong mga yung tinatawag na spaghetti wirings. Dahil na rin, magkakaroon ng malawakang yung clean up sa mga spaghetti wirings dyan po sa bayan ng Kalasyaw, Pangasinan. Yan ay aming tatalakay, makalipas lang po ng ilang paalala. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dame yung San ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. Ikaw at San Miguel Pale Pilsen. May history kayo, no? Sabi ng lolo ko, ang 1950s, the best panahon ng boogie at simula ng OPM. Well, sabi naman ng lolo ko, walang tatalo sa 1960s. Panahon ng rock and roll and soul. Wala yan sa lolo ko! Mapa 70s, 80s, 90s, 2000s hanggang sa future. Lahat yan, panahon para mag San Miguel Pale Pilsen. Mula noon hanggang ngayon, San Miguel Pale Pilsen, the true global Filipino beer. Drink responsibly. Travel na sa inyong suking tindahan. San Miguel Pale Pilsen. Bili na! Drink responsibly. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Inararok Iran Kabalayan. This Christmas, let's open our hearts, hindi lang para tumanggap, kundi para mag-share ng love, maglaan ng oras, at malasakit sa isa't isa. In this season of joy, let's remember, the best gift we can give is kindness. Whether it's a smile, a hug, or a simple, kamusta ka? These small acts
can brighten someone's world. To the young ones, keep dreaming, keep believing. To the not so young, keep inspiring, keep loving. From my family to yours, may your homes be filled with laughter, hope, and love this Christmas and always. Pagbati mula kay 4th District Representative ng Pangasinan, Manay Gina Divinesia. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Pinararok iran kabaloyan ko jad baloy na bimaloy. Mangkakasakay tayo ya abotin su Pasko tan balon taon. Ya kaiba tayo su interon pamilya tayo. Ya walay likot, ligsa, tan aruan ed balang sakay. Say kabalik say Pasko kumon ed tayo. Balik na, nasaray tutuon ang iter na panangaro ed siga tayo. Jad pangiter na respeto, panangyan sakit, tan panangaro ed sigara. Sa pagsalubong po natin sa darating na bagong taon, sana maalala po natin pasalamatan ang ating mahal na Panginoon sa lahat ng mga biyaya, pagsubok, problema na dumaan sa ating buhay. Kaibayo si Maminta, tansay pamilya. Merry Christmas everyone and Happy New Year to all. Popular sa balita. Taluran katao, naaktuan yaman na susugal, inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho tan talagan na aya at malet, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say tanging ikaw ang katabi pa rin in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number one pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog, Paborito. Bunuan Bukid, Paborito. Bunuan Gese, Paborito. Kalmay, Paborito. Karae, Paborito. Tanjad Karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita. Popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Umangon na at samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan kapusan Pangasinan. Dennis Muhares, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kabosan Pangasinan. Dito lamang sa number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Alas 7:05 ng umaga. Kayo pa rin po ay nakikinig at nanonood sa Facebook Live sa ating palatuntunan. Maabig ya Kabuasan Pangasinan.
Ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Macterion Lingkor, Timog Pangasinan, Dennis Muharis. Kasama din natin dyan sa may technical control, si Engineer Nixon Dakal. May mga reaction dito, kapaborito Errol, ano? Sabi ni 09815749, mga idol, ganyan ang ugali ni Mayor. Kung may magandang ginawa ang ibang opisyal, inaangkin ni Mayor. Ay, naku Sabi po. niya. 0918-6037, mga sirs, credit grabber, si Mayor. Ayan. Tanli na andatan, ha? Liknanda. 0967-4038. Siguro yan ang advice ni Mayor Bona sa mga department heads niya bago umalis, sabi niya. Well, hindi natin alam kung may advice nga siya na ganyan, na kapag may mga magandang ginagawa ang acting mayor, ang ilalagay yung pangalan niya. Okay. Absent nga eh. Absent kung siya nakalib siya bago paano siya nagkaroon ng ganyan na programa kung nakalib, di ba? Gloria Hobiliano Paragas. Ayan, good morning po, sabi niya. Si Myra Meriti Lapid, magandang umaga. Maki Mapalakapak Soriano ng Mapandan, good morning sa iyo. Si Sir Ben Gab Hobilianos, good morning. At sino pa yung mga nandito na nawala yung nag-lock yung cellphone. Si Michael Mariado Sugano, magandang umaga. Si Lovelyn Unique Kanta, ayan, magandang umaga po sa inyo. Sino pa yung mga nandito na nanonood. Okay, mamaya basahin ko yung mga ibang nanonood dito. Alas 7:08 ng umaga. Dumako tayo sa ilang pang mga issue na ating tatalakayin, kapaborito Errol, dahil meron yung magandang programa na isasagawa dyan sa bayan ng Kalasyaw, Pangasinan. Doon sa Mangaldan, simple, yung clean up drive sa public market. Pero dito sa may bayan ng Kalasyaw naman, meron yung magandang gagawin ng local government units, yung sa pamumuno ni Mayor Patrick Agustin Karamat, na sila ay magsasagawa ng malawakang clean up operation ng mga spaghetti wirings at obsolete utility post, kapaborito Errol. Mga obsolete na, yung mga luma. Luma, hindi na ginagamit. Kung ang pinag-uusapan natin mga spaghetti wires, spaghetti pababa. Ito ay tumutukoy sa mga buhol-buhol na mga kable, samot-saring kable na yan. Kuryente, telekomunikasyon, lahat na. Yung cable, na nakasabit sa poste na nagdudulot ng iba't ibang panganib o peligro. Tama, kapaborito Errol, kasi panganib o hazards ang mga spaghetti wires, sapagkat ang mga lumang illegal connection ay maaaring maging sanhi ng short circuit, yung siyempre masusunog, na maaaring humantong sa sunog, lalo na sa kapag nasunog ang balat ng mga kawad, yung mga kable na yan. Diba? Yung mga nakalantad o mga sirang kawad ay nagdadala ng panganib. O maaaring humantong sa aksidente na pwedeng makakuryente ng tao. Panganib din na ito sa mga bagyo dahil malakas ang hangin at bagyo ang dyan, siyempre mabigat na yung mga cable at maaaring mapabagsak niya yung poste, na yan ang sinasabi mo, bibigay ng peligro at hindi maganda sa kaligtasan ng mga tao. Yung mga nakalawit.
Yung mga arami akauy-uy. Akauy, oo. Oo. May mga posibilidad din na sumabit sa mga sasakyan, lalo na sa mga truck. Ayan. Kaya nga ang lokal na pamahalaan ng Kalasyaw ay nagsasagawa ng malawakang clean-up operation sa mga spaghetti wars diyan sa may bayan ng Kalasyaw, Pangasinan para maayos. Siyempre upang alisin yung mga hindi na aktibo at ayusin naman yung mga wires, i-organize yung mga kable. Oo. Ay meron ding yung panukalang batas na isinusulong upang ipatupad ang mas ligtas na sistema tulad ng pagbabaon ng mga cable sa ilalim ng lupa. Oo nga. May mga lugar naman na. Oo. Na naumpisa na yung ganyan. Merong mga bayan at lungsod. Yung mga gumagawa ng mga underground cable. Oo. Dito sa Pilipinas, diyan sa may Davao, sa Bacolod, sa Iloilo, Makati, diyan sa may BGC. Yan. Diyan. Bonifacio Global City. BGC nga. BGC, oo. Ang pangunahing gamit ng yung underground cabling, yung pagbabaon sa ilalim ng lupa ng mga cable upang mapabuti ang kaligtasan, pagiging maasahan ang serbisyo at ang pangkalahatang hitsura ng mga bayan o lungsod. Higit sa lahat yung kaligtasan syempre. Oo. Ng publiko, mababawasan ang panganib, aksidente, yung dulot sanhi ng sunog, disgrasya na dulot ng mga nakasabit na mga overloaded na kable. Ayan, ang mga kable sa ilalim ng lupa ay protektado mula sa masamang panahon. Tulad ng malakas na hangin, ulan, bagyo, at kadalasan sumisira sa mga overloaded lines at nagresulta ng malawakang power interruption. Nakatutulong itong alisin ang mga hindi magandang tingnan din. Yung mga eyesore, mga buhol-buhol na kable. Kaya dapat magawa ang panukalang batas para sa pagiging maayos, malinis at moderno sa tanawin ng isang lugar, lalo na sa mga urban at heritage area. Hindi lang yan, nagbibigay din ng espasyo. Oo. Magkakaroon pa ng mga space sa mga bangketa, kalsada na magagamit para sa iba pang infrastruktura at pangulad ng isang lugar o kaya yung magiging daanan ng mga tao. Oo. Habang wala pang ginawang batas sa Pilipinas para sa underground cable, pwedeng gumawa ang lokal na pamahalaan ng ordinansa na mandatory underground cable. Pwede yun diba? Pero hindi rin yan basta-basta. Oo. Yung ma-organized, pwede. Pwede. Pero yung underground, medyo magastos yan. Ang sana, yung mga ibang lokal na pamahalaan, magkaroon din ng ganyang programa. Na ayusin yung mga spaghetti wire. Ang alam ko, meron ng panukalang batas, yung House Bill 1399 o 1403 o yung Nationwide Underground Cable System Act na naglalayong maging mandatory sa buong bansa ang underground cabling, lalo na sa mga lugar na madalas na daanan ng bagyo. Pero hindi pa kasi yan batas. Hindi pa batas. Tinatalakay pa rin yan sa pagkakaalam ko. Ngunit yan nga, may alam kong yung batas, meron yung batas na kasalukuyang nakasad sa Republic Act 10822. Pero ito yung yung mga ibang telecommunication naman ito na nagsagawa na ng underground cabling. Yung mga ibang telecommunication meron na yan hindi na sila nakikisabit sa mga pusti-pusti na hindi nila sarili yung poste. Kaya't sana ihalin tulad natin sa ibang lugar tulad na nabanggit mo kanina sa Davao, sa Global City. Ibang lugar na-implement na na-implement na. Yung mga na yan, underground. Pero dito sa Pangasinan wala pa Pero balikan natin yung Kalasyaw. At least naisip ni
Mayor Mayor Patrick. Patrick Agustin Karamat na ipa-organize at isaayos. Isaayos yung mga cable, yung mga spaghetti. Kasi as a matter of communication yan eh. Oo. O itap mo yung mga telecommunications company. Yung mga electric yung company. Electric company. Oo. 'Di ba? Tapos yung cable company. Oo. Yang mga yan eh. Oo. So pag lahat yan sabay-sabay gumalaw, di maayos. Oo, matatanggal, mababawasan yung load. Oo. Hindi na mabigat. At saka hindi na peligro. Tsaka organized na. Ayan, sana sa ibang bayan ganyan din. 0986-4470. Okay, tama ang narinig ko kahapon, Idol. Mabait at matulungin si Caramel de la Cruz ng San Carlos City. Ay, yung kahapon, discuss natin kahapon. Caramel de la Cruz. Isa ako sa kanyang natulungan, sabi niya. Ganun ba? Sige. Talagang si Caramel, kanyan, pag nilapitan mo yan, hanggat kaya niya, tutulong yan. Ganyan Tsaka, kabait. alam naman na ng lahat. Alam na ng lahat. Diyan sa siyudad ng San Carlos, kung paano tumulong, sumuporta at magkaroon ng mga inisyatibo para makatulong sa kanyang mga kasyudadan. Kaya tanyag yung kanyang pangalan sa iba't ibang barangay. Hanggang inasulamo San Carlos, kaba dati Caramel. Caramel de la Cruz, kumuantanda akaba datan. Kanyan siyempre, jad sa may pitutu tumutla, at demanda akabat, may tulong to, wala ra tulungan to, sa barangay, ng kalaulad sa may kaagiyan to, talagang bimantog so ngaranen Caramel de la Cruz. Na ang gano wala pribado na kapasidad. At gagawan to mo sang ganayari anto ta kinmalante second to tuoti mo alabat at lante. No wala pa kayari to yung tulong di why not? Correct. Diba? Bakit hindi? Marami naman tayong pwedeng gawing paraan para makatulong. Kaya ganyan si Caramel de la Cruz. Dito na siyudad na San Carlos. Walay ng text Jai. Sabi niya Kwan, ikaw ang napili ko upang magbigay ng sige. Akala ko ano to yung pala ako yung napili para magbigay ng mensahe. Anong klaseng mensahe? Saan? Si Ryan Posadas, ayan. Mga idol, nanonood ako. Dapat tignan ang kasalukuyang istruktura ng ating mga kalsada sa Pangasinan. Mas marami dapat gawin. Matagal ko na ding pinag-isipan kung dapat i-underground ang cable. Kaso, maraming factor na dapat maproseso nga. Maproseso. Ayan, Manuel Pastoral, sa palagay ko, hindi pwede ang paglalagay ng kuryente sa underground sa mga lugar na palaging umuulan at bahain. Hindi tulad sa Middle East at sa developed country, sabi niya. Si Kenneth Estrada, mga idol, ang problema diyan, pundo. Kaya nga. Para sa install ng underground cable, sabi niya. Siyempre, pundo ang kailangan diyan. Alas 7:20. Dumako tayo sa ilang pang mga issue, ilang buwan na lang, kapaborito Errol. Hahatulan na. Grabe ka naman. Ang mga barangay official. Mag-eleksyon ka mo? Hahatulan. Para naman. Di ba? Ano ang hatol ng bayan? Tanggalin!
Huwag iboto. Huwag iboto. Di ba? Ganyan eh. Di ba? Ang mga barangay kapitan down to barangay kagawad na hindi nag-perform sa nakalipas na ilang taon, humanda kayo. Dahil maraming nagtanim ng sama ng loob sa inyo. Hatulan na yan. Ayan. Ganyan. Kaya, di ba? Di ba? Kung hindi ako nagkakamali, yung huling barangay at sanggunian kabataan eleksyon ay ginanap noong October 30, 2023. Di ba? Kung October 30 yan, na 2023, 3 years. 3 years. Ngayong taon. Nananungkulan ng mga barangay officials na dapat sa 3 taon ay marami na rin silang nagawa sa kanilang barangay. Dapat. May mga nag-perform na mga barangay official, mga barangay kapitan. Tingnan mo si Kapitan Ronnie Daos. Meron. Di ba? May legacy. Barangay hall yan. Barangay hall. O si Kapitan Saldi Bauson. Nakikita mo yan. Yung initiative niya rin yung initiative niya. Barangay hall. Bago yan. Bago yan, di ba? Sino pa yung mga may bagong mga barangay hall diyan sa Kisban? Bago rin yung kailang kondian na barangay hall. May mga nag-perform din ng mga barangay officials. May mga barangay officials naman na analo ang gapoy kwenta. Walang kwenta. Ang gapoy pagbabago. Walang bago. Walang wala. Naubos ang pundo. Walang itsura. Diba? Ang barangay, di ba? Yun yung mga hindi. Tapos pagdating sa liga meeting, kala mo kung sinong mga nagmamagaling magsalita, puro salita naman. Para salita. Yung mga magagaling talaga na kapitan, nananahimik lang yan. Correct. Nagmamasid, maniimaton labat itan. Correct. Tingnan mo yung maraming nagawa rin. Si Kapitan Estabilio. Si Kapitan Nanding. Mo may barangay tutan. Grabe. Yan. Isa sa mga tourist destination din sa San Carlos. Agile Dakap in fairness. Nagdala ng kutan. Although it is interior barangay, pero talagang pinupuntahan. Maganda. May barangay to. Wala may pasyaran di man. Correct. Sino pa yung mga si Kapitan Bob 25. Bob 25. Maraming mga nagawang proyekto. Meron pang i-donate na lupa yan. Di ba? Para lang pagpatayuan ng para sa kanyang kabarangay. Yan. Di ba? Siya rin yung nakaisip ng kasi yung tubig nila doon may tuwato. Yun. Tuwato, naiirapan iran una asol. Kasi ginawa to, naglagay siya ng dikuryente. Dikuryente. Wala pero sa panag-asol, walay oras. Walay oras. May oras. Kaya kondin marami din na pero libre. Marami ding mga barangay captains na talagang ginawa nila yung kailang duties, function and responsibility sa kailang barangay. Pero yung mga hindi nag-perform, hatol ng kabarangay ninyo. Yung mga iba, ginampanan naman ang kanilang responsibilidad sa barangay. Pero yung mga iba, walang maipakita. Sa loob ng 3 taon. Kaya anong hatol? Hatol ng kabarangay. Tanggalin si Kapitan. Huwag nang ibalik. Huwag na balik. Huwag nang ibalik. Sige. May ilang buwan pa. Ilang buwan pa. January ngayon, November. 10 buwan. 10 buwan. Kailangan na yung mga magtahi-tahi na kayo. Yung mga tamad na barangay official, mga tamad na kapitan. Paano pag nag-make up yung mga yan? Nagtahi. Hindi. Nagpakitang gila sa loob ng 10 buwan. Pwede rin. Yung mga nagalit sa mga official ng barangay na walang ginawa, pagdating ng Nobyembre, bigyan kayo ng 100 ay bati na kayo. Hindi naman pwede yun, ha? Siyempre, dandara, kataway yan. Isaliw na chichirya, di, abalang namin pasnok da. Huwag naman. May ginawa to balot, may anggapoy agawaan to balot, may ginawa. May anggapoy agawaan to may kapitan o kagawad, abalang la. Kung wala kayong nagawa sa loob ng 3 taon, magbalot-balot na kayo! Ang matindi dyan, nakadalawang termino na.
Wala pa nagawa. Wala pang nagawa. Ay, mas masaklap yun. Masaklap. O sige. Aha. Manolito Garcia, idol, karamihan ay hindi tapat at mga taliwas sa panungkulan sa simula sa pinaka mababa hanggang kaitaasan. May masisilip ang batas na hindi butas. Sabi. Bonifacio Diagan, idol, puro batas kuno. Pero di naman na ipapatupad ng tama, okay lang sa papel. Hehehe. Sige. Si Marvin D. Guzman, mga idol, idol, paano po kung hindi tinugunan ng barangay official ang reklamo at may pinanigan, sabi niya. Ay, hindi pwedeng bias ang barangay official. Hindi pwedeng bias. Sige, pwede ba tayo mag-exercise sa engineer? Take it away. Pwede ba yan? Mag-exercise tayo. Magandang umaga kay Kapitan Saldi Bauson. Mag-exercise. Kay Mayor Patrick Agustin Karamat ng Kalasyaw. Si Vice Mayor Kevin Roy Macanlalay. Si Councilor Kyle Arthur Balduisa Gaspar. Si Councilor Nestor Gabrilio. Councilor Elias Villanueva. Hoy, nandyan din si Councilor Manida Twin. Councilor Ardison Soriano. Si Councilor Joe Loresco. Councilor Mike Sison. Si Councilor Haberdani Messina. Good morning. Liga President Jose Impares Jr. Kumusta? Lukas lang, may ken. Lukas lang may cellphone. Lukas lang may barangay hall. SK Federation President Narian Ayay Messina, good morning. O si Juan nga pala, former Liga President Carlito Dion ng Barangay Bud. At ganoon din si Lungher. Engineer Art Gaspar, good morning. Si Madam Marmy at Boss Carlo, good morning. Si Sergeant Esteves at Madam Jubet Esteves, good morning. At ganoon din may ambugya kami at pamilya ng pamilya si pasyal. dating councilor. Oo, dahil nandiyan na yata yung kanyang ama, galing sa Amerika, yung maong ama na former councilor Gerald Official dyan sa may Kisban, Kalasyaw. Vice Mayor Edgar, itaktak mo! Maminta. Next week. Sige. Si Kwan, sino pa yung mga kondito? Si Don Ramon Bautista. Dyan sa may Region 1 Medical Center. Speaking of Region 1, good morning din kay Centennial Medical Center Chief. Si Dr. Joseph Roland Mejia. Good morning po. Good morning po sa inyo. Wala na? Sige. Si Mayor Jeremy Ming Rosario ng Manawag, good morning. Good morning. Si Mayor Carl Christian Biga ng Mapandan, good morning. Si Sir Felix Domicilio. Si Sir Jeffrel, good morning. Si Darwin, good morning. Isama mo na si Lakas. Good morning. Na napakalakas. Si Madam Sheila at Councilor Freddy Pinoriar, good morning. Yan sa Mapandan, Pangasinan. Wala na po tayong sapat na oras sa ating palatuntunan. Kaya kayo po ay pansamantalang namamahalam sa Himpapawid at magbabalik bukas ang inyo pong nakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Macterion Lingkor, Timog Pangasinan, Dennis Muhares. Kasama din dyan sa may technical control si Engineer Nixon Dakal. Ang tabayanan ng susunod na palatuntunan ni kapaborito RJ Jimenez at kapaborito Joseph Kanilang Bakani sa programang Likna ay Baloy. Dito lamang sa DWGE 88.1 FM, Radyo Pangasinan.
paborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringan